Okay, shoutout muna tayo guys kay Jose Trinidad, kay Rancy, God bless mga ka-hunter. Shoutout po kay Ma'am Beth Plata ng Kuwait at mga anak niya sa Isabela. Shoutout po kay Sir JF Imperio. God bless po. Ako na, nagdidimulok na eh. And guys, today's vlog, magtatanim kami ng mangrove. Ito, kasi walang mangrove dito sa amin, itara-try namin. Kinuha namin to kahapon dun sa Santa Ana. Din kami, magsisimilya kami nito. Tawag dito? Barungrong. Lalagay namin dito guys. Tsaka lukan, wala namang lukan. Pero bago yan mga kaidol, merienda muna. Anya? Mana? Sting, baka naman. May tanim ako dito guys. Namatay kasi. Kaya kumuha kami dito. Ito buto. May tanim ako dito, tignan nyo. Pero yan, tumubo na kasi malaki na. Pero trinay ko. Wala. Ayun siya Yan wala na. Pero pa naman. Di pa naman hindi pa naman ang tawag dito. Bulok. Ba sakaling mabuhay pa. So try naman namin yung bunga na itanim. Ito mga kanter. Saka lalagyan namin ng ganun. Parungrong. Ito kasi guys may alat. Papunta doon sa dagat. Kasi dito guys yung ubog daw. Dito niya. Hindi ko nang papangka. Yung ubog guys yung parang bubon na dito may tigil yung niya. Tubig niya. Pero may halong alat yan guys. Sting baka naman. Sponsor dyan Sting. Tingnan nyo yung leeg niya guys wala na Wala na kabal vlog. Kabla vlog guys Nangati na. Nangati na. Sa kabila Sting. Ito guys, yung mangrove. Ito pag natanggal, ganito. Yung itsura. Kanong noong dita saw. Pagbalbalay na noong dita. Piciltan tingnan niya. Pagbalbalay na noong. Nawamutan. Nagmula damutan. Man. Isting ta. Dita. Taniting nga. Para bumulatan. Doon. Hindi may kalain. Madino na Lalagay lang daw guys. Mga kanter di ba malalim? Ngayon lang siya. Bunting nga mang gamin, igid ko ma. One down. One down mga ka-hunter. Malawak pa dito. Ito. Para siyang guys, buntot ba? Tugkul-kulatan. Oy. Mga ka-hunter Madino unog ka na una. Nagko na? Baka matulog mga ka-hunter. Ayan mga ka-hunter Two down.
Tanim ng mangrove. Madami pa oh. Oh. Lagyan din natin ng dalawa dito. Ito oh. Barungrong para mag-asawa. Yun lang kung bakla yung isa. Wala din. Kagat, umulang. Bun. Ayun mga kanter, pag uton talaga ito bingsaw kita ergan. Baga mga. Dayo niya. Ha? Dayo na. Tatloin natin para sigurado. Oh. Dati din mga ka-hunter ano, may lukan dito yung kago, kaso biglang nawala din. Subukan naming lagyan ulit pag next time na pumunta kami sa Santa Ana, manguha kami. Guys, nata kaamo na lungso niya bareng na buhay pa mga ka-hunter. Ito mangrove to. Yung tidanom. Nagbalayan din niya. Yung tidanom. Gurong. Hops. Well played mga kanta. Nice G. Sige, ibabati na ka. Kantat tipe amis ha. Agsabali dagit ha. Barang abiyag ah. Dalawang klase yung mangrove namin guys. Ito yung Meron pa yung maliliit. maliliit na ano, ugat. Ito. Oh, lagyan din natin dalawa. Tigid lang po ito. No? Ito eh. Dita? Pidutan dan to fay. Ano, lumong taltar na luntan. Paggabay latan. Ito eh. Tibanda na tining. Jay. Ay! Para bumuo lang. Stand. Tumubo ka, tumubo ka. Amen. Ito guys, bahay ng malalaking tilapia. Dito sila nag-e-ergan. Sasabihan ko na lang yung mga nag-e-ergan na may tanim, baka ano, baka tanggalin. Yung si Hunter Francis, mga lodi. Puno ng water lily. Dati wala yan. Siya mga ibunta masala. Dalawang klase yung mangrove na hawak namin mga ka-idol, mga ka-hunter. Yung malalaki kasi yan, yung malalaki yung ugat. Ito yung maliliit naman yung ugat na mangrove. Bahayan ng mga alimango tsaka mga 1 week. Meron to bisitaon. wala, mga lokan, mga barungrong, mga suso na malalaki mga ka-hunter. Aywan, awan agkaskastan. Tinuang dalos na puno water lilitan ni. Mabayag manin anya.
Tigid natin. Ata? Hanggang natin dito mga kanter ng barungrong. Dalawa din. Para may asawa. Buhay pa yan mga kanter. Kahit kahapon namin kinuha. Buhay na buhay pa yan. Ha? Tigid jay. Paka doon to fish crane. Pag-utan da ano? Paano dakil ton? Nagbunga. Ay nagkape ata ni. Tubon. Nagda ta. Pagkapo dito ni. Pag is-screen. Tubo mo ganito. Nagdala mga tao. Tatabangir. Ay ta. Jay. Pangkikon. Tating nga. Ay marami-rami pa ma. Nagadumagayam na alam. Dalawa yung kinuha niya mga kanter. Lalagyan niya doon banda mga kanter. Pasensya na mga kanter, sinisipon ako. Mabuhay kayo mga mangroves. Ito kasi mga kanter, pinabaha to. Yung tubig ilog dyan, pumupunta dito pag may bagyo. Bali naghahalo sila. Na ano din dyan, nalalagyan din ng tubig. Sa kabila din mga kanter, may ganito rin. Trinay daw ng mga taga DNR na magtanim noon dito sa ilog ng mangrove, kaso ano, tinangay ng agos, dala ng bagyo mga ka-hunter. Bagyong Lawin ata yun. Kaya dito namin itatry. Para sa ating mga future generation, pagkukunan sila ng mga ano, at least. Kasi maganda may mga ganito mga kanter, yung mga bakawan. Para siyang panangga sa bagyo. Pag nantagaro din. Kipanan to pa. Kipanan to pa harap. Mukya. Dita ah. Ito dito. Mga kanter, lalagyan niya ng barungrong. Dito oh, madami-dami. Kasi malaki to mga kanter. Oh. Parang similya na ng barungrong mga kanter. Ha? Kasi walang ganyan dito mga kanter. Kaya kumuha kami sa Santa Ana. Sana magbunga. Sana tumubo ang ating pinaghihirapan. Tignan mo ka hunter oh. Nagabot nga dagos. Bumutas agad yung kuray mga kanter. Oh, dami. Pwede may kanjain? Jay? Ito. Patita ni ah. Positive na may mga kurayan mga kanter. Pero nung nag-delete kami, hindi sila lumabas. Si Ka-Hunter Francis. Tamnan din natin dito mga Ka-Hunter. Dito. Malalim dito mga Ka-Hunter. Kasi dito kami nag-iigib. Oh. Kalamang ba?
Pwede di pa ya. Ditoy? Kan tatay. Ano yun? Dito. Yung maliit na mangrove mga ka-hunter. Yung ilalagay doon. Tapos sakaling bumunga. Ay, mabuhay. Bali-baliktad na yung nasasabi ko mga ka-hunter. Kagigising namin. Tupay. Marami-rami pa. Ka-hunter. Dito, ka-hunter Francis. Kahit dalawa pa dyan. Oh. Lagyan din natin doon mga hunter sa kabila. Dito. Dito pa, maradi. Oops. Di makita ng mga bata. Kasi maraming bata dito na nanguhuli ng mga tilapia mga hunter. Dinalagyan din namin na kasama na tusok. Yan mga hunter. Pero nailubo na ako mga hunter. Yung tsinelas ko wala na. Oh. Yung isa mga ka-hunter, mangrove. Ito yung bakawan mga ka-hunter, yung malalaki. Anak ata. Jay. Uy. Gawin mo lang toy. Dalawa yung itatanim niya dito mga hunter. Yung dalawang klaseng mangrove. Yung bakawan tsaka hindi ko alam yung isa mga hunter. Malmusaw. Hindi yung isa mga hunter. Ubing lagi jilat kasaw. Ayun. Yun mga hunter. Oh, konti na. Konti na mga hunter. Marami-rami pa mga hunter. Dito kami nagdilig ng kurain nung minsan mga hunter. Iikot naman tayo doon. Iikot tayo doon sa kabila mga hunter. Yun, kita nyo yung mga puno doon. May tubig doon mga hunter. Pasensya na, mahina yung boses ko mga hunter. Pinipigilan ng aking sipon. Tsaka masakit rin ang aking lalamunan. Dito na naman kami mga hunter sa kabilang bangir. Ito ay may halong tubig, alat din mga hunter. Ayun na yung ilog tsaka dagat. Sabangan. Kung saan nagdidikit yung tubig alat tsaka tubig tabang. So ito, tubig tabang tsaka tubig alat na to nagmix na.
Dito yung may mga malalaking alimango, mga kanter, pero ang hirap kumuha dito. Okay. Bakawan mga ka-hunter. Diniting nga din dapat tayo. Lagang patingnan lang. Ito. Buora sa data ni. Butas ng alimango yan mga ka-hunter. Panigurado. Oh, di ba? Oh. Bigyan natin ng kahoy mga ka-hunter. Para may sign na may tanim. Ayan. Oh. Butas yan ng alimango mga kantero. Hindi kasi kami sanay na adajay. Adajay. Ni, nagpakas jay jera sana. Ano tamal tali tibang nga bro. Aman. Timalyaw. Kamilong mo. Abot kamilong. Mo. Adarami tatita. Kamilong. Ako to ma. Sumabot to pa. Sipon. Hi. Apo. Lord. Lagyan natin ng barong-rong mga ka-hunter doon. Dalawa doon tsaka dalawa dito. Dito kami nag-iargan ng malalaking tilapia mga ka-hunter. Nagtitiksay fishing. Sige isa pa. Para siyang bunga ng ano, ng malunggay. Oh, yung shape niya. Para siyang ganun mga ka-hunter. Maglalagay si ka-hunter Francis doon mga ka-hunter. Lagyan din natin dito sa part na to mga ka-hunter. May malaking shock pa dyan oh. Oh, dito mga ka-hunter. Oh, nakalagyan natin ng tusok mga ka-hunter para din nila galawin. Ito tusok mo. Oh, yun mga ka-hunter. Pag nabuhay ang mga yan, di lang kami makikinabang. Abot dalag mo. Nagkati dalag nga dyan. Tari abot nga tanim, may tanto company na. Wala. Mga alagata. Ayun na. Hindi na pagkatan niya tanong na mga mga tanong. May butas daw ng dalag mga kanter. May dapat balikitan. Ayun daw. Uno tilapia. Banyas. La? Uno manok. May ano dito mga kanter oh. Par na? Na? Tao? Parang ano siya ng bayawak mga kanter. Dito na kami sa dagat. Saka ilaw.